xiaolongbao at the comfort of your own home? Sa Binondo, yung mga nabilhan ko nito, merong mga 150 tapos 5 pieces lang. Pero ito, 330 pesos, 20 pieces na tapos hindi mo pa kailangan lumabas ng bahay. Alam niyo ba, ang tagal ko na naghahanap ng mabibilhan ng frozen na xiaolongbao sa mga supermarkets pero hindi ako makakita. Pero sa ngayon, nakahanap na ako ng pwede nating orderan online. Ito yung pangalan ng store kung saan ko yan nabili. It's called Napakainam Food Trading. Made in Taiwan ang mga xiaolongbao na to. And I think parang open din yata sila for resellers. You can definitely just steam them. Pero gusto ko yung meron siyang crispy fried bottom part. So nilagay ko siya on a non-stick pan with a little bit of water and oil. Para pag nag-evaporate na yung water, mafa-fry ng konti yung ilalim. So okay, technically pag ganito mo raw siya pin-repair, ang tawag na dapat dyan ay Shenzhenbao. But I'm not trying to be too technical in this video anyway. I'm just really happy to be enjoying some very delicious soup dumplings without leaving my house. So sa lahat ng mga gusto mag-xiaolongbao sa bahay, alam nyo na ngayon kung saan makakabili.